So ito na po yung Marikina River, no, na nilawakan at nilaliman. Natanggal na po yung mga na papadpad dito na mga lupa. Kaya ito po gimayos na rin. At ito nga po rin kasi yung isang problema dito sa Marikina, no, yung pagtaas ng baha. Sa apektado rin po yung ating mga kababayan po dito sa Marikina. Kaya ayan, no, sa pangunguna po ng DNR, pakipagtulungan din po ng iba't ibang ahensya, DPWH, MMDA, and local government. Nagtulong-tulong po para malawakan, ano, ito at madiretso nga po itong Marikina River. So ngayon talaga, ano na rin po, tagbagyo. Kaya ngayon na rin po, masusubukan talaga itong Marikina River, yung ginawang restoration po dito. Kaya pasasalamat ang lagi mong pag-ibig. Walang kapulad niya, walang gantong tapanawin. Ginawang maayos ang lahat para sa akong bayan. Huwag maging maayos sa aming bayan, sinilangan. Ayan, good morning mga kababayan, Kuya Ron's TV Vlog. Naririto po tayo ngayon sa Marikina, Marikina City po. Ito yung Marikina River. So ngayon po, lakas ng ulan, no. Usually pagka ganitong ulan, tas tuloy-tuloy, ang bilis kagad ng pagtaas dito. Pero ngayon nga po, dahil nga po sa rehabilitation program na ginawa po rito, no, ay ang laki po ng in-improve nitong Marikina River. So ayan na po, kita po natin na hindi naman ano po, no, yung pagtaas ng tubig dito ay hindi ganun kagrabe katulad ng dati. Ngayon ito kasi dinretso to. So bali ngayon din po yung araw ng completion of dredging dito po sa Marikina River. So lakad-lakad pa po muna tayo dito. Usually ito yung madalas nating napapanood na, no, itong situation po dito sa Marikina kapag may bagyo. At ang bilis po ng pagtaas po talaga rito. Kaya makikita na talaga dyan sa ano. Ito yung Makapagal Bridge. Ayan, at sabi nga po ng mga residente dito, kung makikita nyo po itong bahay na ito, yung second floor na yan, umaabot po dyan yung taas ng tubig po dito. Ayan. So ito po yung pinangunahan ng DNR na ayusin, ano, itong Marikina River. So kasi nag-iba na po talaga yung level nitong ano, lalim nitong Marikina River, dahil napuno na po siya ng buhangin o ng mga lupa, ano, kaya hindi na po ganun yung lalim niya, nag-iba na. Kaya kapag malakas po yung ulan at bagyo katulad nito, ayan, o, kita niyo naman po, hindi na siya yung katulad nung dati na nakahalos nakakatakot na, no, kapag mga ganitong bagyuhan ang ating nararanasan. Ayan po, kaya buong pasasalamat po natin sa government, ano, ng ating Pangulong Duterte. Inatasan niya ang DNR para yung Marikina River ay mailagay po sa kaayusan. Ayan, katukatulang dun po, din po yung mga DPWH, MMDA, LGU, no, ng Marikina Mayor dito sa pakikisa sa rehabilitation at pagdi-dredging po dito sa Marikina River. Ito yung widening, ano, nilawakan talaga at saka nilaliman para yung dating sukat niya ay maibalik po sa dating kaayusan, ano, na hindi po ganun talaga maibabalik na sa dating, ano, yung kapag yung situation na bagyuhan talaga ay nakakatakot po talaga. Ayan, kung makikita nyo po yung mga sukat dito, ayan, no, halos lumalagpas daw po dyan yung taas ng tubig.
halos dumikit na nga raw dyan sa ano, sa pinaka flooring. Ganun po kataas ang tubig dito, nakakatakot po talaga. So yan lamang po yung SM Manila, ay SM City Marikina, I'm sorry. Tapos sa banda lang dun yung no riverbank. Lakad-lakad pa muna tayo. May LRT ah. Lakas na ng ulan. Pero ang nakakatuwa lang eh, no? Yung tubig, ano lang, red-diretso lang yung agos niya. At hindi naman ganun kabilis din yung ano, yung pagtaas. Halos ano nga lang, nasa normal lang ang ano niya, taas niya. Ayan, at tingnan din po natin dito sa banda rito. Actually, ngayon din po yung ano, no? May activity nga magaganap dito. Ngayon, madadaluhan nga po ng ano, ating mga leaders, no? And mayors. Wala daw nagawa, wala daw nangyayari. Marami ang umangal at mga nagsasabi. Wala daw pagbabago, wala daw nagbabago. Sino ang niloko nyo? Baka kayo naloko. Tignan nyo naman ating kapaligiran. Sino ba ang nagbalita ng walang kabuluhan? Maluwag na ang daanan, hindi na ganun ka-traffic. At sa LRT at MRT, di na magpapanik. Di ka na aangal sa iyong mga daanan. Di na madumi, di na mabaho ang lansangan. Tapos sasabihin nyo na walang nagawa. Pagbabago dito sa Pinas, hindi yan himala. Ayan po yung Marikina River Restoration Project Turnover Ceremony. Kaya kung sinong susunod sa kanyang yapak, gawing maayos ang lahat upang tuluyang umulan. Sino ba ang merong nagawa? Sino ang wala? Tignan mo ang pagbabago, lahat di yan himala. Totoo ang nakikita, tinupad niya ang pangako. Yung mga proyektong laki na ng pagbabago. Kaya pasasalamat ang lagi mong pagbitin. Walang katulad niya, walang gantong tatanawin. Ginawang maayos ang lahat para sa ating bayan. Upang maging maayos sa ating bayan sinilangan. Iba na talaga ang pagbabago. Pero marami pa rin di naniniwalang tao. Hindi daw kumikilos, walang nagagawa. Sila yung mga tao, nangawalang nangawa. Tignan nyo naman kasi ang pagbabago ng Maynila. Ibang iba na yung dating tambakan ng basura. Dinadagsana ng tao at pinupuntahan. Ang Manila Bay, grabe na ang kapaligiran. Malinaw na ang na dating maitim, maliwanag na ang dating daanang madilim. Nagtaas ang nagkusali at naggagandahan sa pagbabago ng Pinas na di mo inasahan. Buti may mga vlogger na sa ating nagbabalita kung anong pagbabago at nagawa pinapakita. Hindi sila bias, sila'y maaasahan. Pinapakita ang ganda ng bayang sinilangan. Sino ba ang merong nagawa? Sino ang wala?
tinitingnan mo ang pagbabago, lahat di ang himala. Totoo ang nakikita, tinupad niya ang pangako. Yung mga proyekto, laki na ng pagbabago. Kaya pasasalamat ang lagi mong banggitin. Kung walang katulad niya, walang gantong tatanawin. Ginawang maayos ang lahat para sa ating bayan. Upang maging maayos ating bayang sinilangan. Sino ba ang merong nagawa? Sino ang wala? Tingnan mo ang pagbabago, lahat di ang himala. Totoo ang nakikita, tinupad niya ang pangako. Yung mga proyekto, laki na ng pagbabago. Kaya pasasalamat ang lagi mong banggitin. Walang katulad niya, walang gantong tatanawin. Ginawang maayos ang lahat para sa ating bayan. Upang maging maayos ating bayang sinilangan. Sino ba ang merong nagawa? Sino ang wala? Tingnan mo ang pagbabago, lahat di ang himala. Totoo ang nakikita.